Kinabukasan ay makikita sila Kimberly at Matias. Nauna si Kimberly sa loob ng coffee shop bago pumasok sa Villa Roman Construction Corporation. Natanaw niya si Matias na tila may kasagutan sa parking area base sa itsura nito. Kaya naman kagad siyang lumabas upang tulungan to. Matias, may problema ba? Tanong niya paglapit dito. Ah, wala naman. May marahas na lumingon ang kausap ni Matias at nagulat siya dahil nakita niya si Kate ang nakikipag-agawa ng parking lot. Matias, mag-giveaway ka na lang kay Miss Kate. Wait, kilala mong feeling entitled na babaeng to? Kung maganda lang ang pakiusap niya, edi sana pinagbigyan ko siya. Wait, kilala mong hambog na lalaking to? feeling pogi. Bukan namang aatan ng binyag. Teka, ano bang pinagtatalunan niyo? Awat niya. Nauna ako sa parking. Kitang-kita niya naghihintay ako tapos siningitan niya ako. Kwento ni Matias. Babae ako. Dapat pinagbigyan mo na lang ako. Napaka-and gentleman mo naman. Ikaw na lang maghanap ng parking. Depende sa kaharap ko. Tila siya referee na pumagitna sa dalawa. Matias, pagbigyan mo na lang si Miss Kate sa parking. Siyang anak ng Kasamahan niya ako sa William Roman Construction Corporation. Isa akong empleyado, sabat ni Kate. Empleyado? Sa gara ng kotse mo? Ilan na sugar daddy mo? Manghang na sabi ni Matias. Palaging mahinahon to at ngayon lamang niya nakitang namumula sa inis. Nakita niyang tila mananampal na si Kate kaya hinila na niya si Matias palayo. Pumasok na sila sa loob ng coffee shop. Miss Kimberly, hindi po ko maaring magtagal. Dinala ko lang ang ilang impormasyon tungkol kay Alfredo Villaroman. Bakit bigla ka nagka-interes sa business tycoon na Mr. Billy Roman? Saka na ako magpapaliwanag. Kamusta na nga palang Unicorn Marketing Agency? Hindi na magandang palakan ng bagong management. Nagpaplano na ako mag-resign ko hindi lang dahil kay Madam Marta. Huwag mong iwan sa si Lola Marta. Kailangan kanya. Yun na nga din ang inaalala ko. Naaawa ako kay Lola Marta. Natitiya ko may sumasabot sa pamilya Moya. Pero naniniwala akong mababawi ni Sir Luis. Napatingin siya kay Matias na madinig ang pangalan ng asawa. Ibig ko pong sabihin ay kung buhay pa si Sir Luis, hindi mangyari ang ganyan sa kumpanya. Hanggang ngayon hindi ko pa rin matanggap ang nangyari kay Luis. Hindi kami nagkaroon ng pagkakatang magkausap ng maayos. Lumambong ang kanyang muka. Madami pang posibleng magawa si Luis kung naging mas mahaba ang buhay nito. Miss Kimberly, kailangan na po ko sa kumpanya. Tawag na lang po kayo ulit kapag may kailangan kayo. Sakto lamang ang dating niya sa VCC. Nagulat siya na sinalubong siya kaagad ni Miss Haley at sinabing pinapatawag siya ni Miss Kate sa opisina ng daddy nito. Kinabahan siya dahil baka nagalit ito pati sa kanya dahil sa insidente kanina sa parking lot ng isang coffee shop. Ngunit, mas malamang ang kagustuhan niyang makausap ang kanyang ama. Isa itong magandang pagkakataon na hindi niya palalagpasin. Nadatnan niyang nakaupo sa swavel chair si Kate at wala si Mr. Villaroman. Boyfriend bang lalaking mayabang na nakaawi ko kanina? Umiling siya. Kaibigan ko si Matias. Good, wala pang lalaking gumawa ng ganun sa akin. Napakayabang. Gaganti ako. Huwag mo sasabihin na anak ako na CEO ng VCC. Magbabayad siya. Gusto niyang mangiti sa itsura ng kapatid. Kapatid? Oo nga pala, kapatid niya ito sa ama. Magkapatid silang magkaiba ng kapalaran, lumaki siya sa hirap habang ito naman ay lumaki may gintong kutsara sa bibig. Umabot pa siya sa puntong binentang sarili sa isang lalaki dahil sa pangangailangan sa pera, habang ito naman ay buhay prinsesa Si Mr. Villaroman ang pangalawa sa pinakamayamang negosyante sa bansa Itong nanalo ng Businessman of the Year Award Bigla siyang sinalakay ng lungkot ng maalalang pagnanais ni Luis na makuhang nasabing award Set mo kami ng date, untag ni Kate sa kanyang pananahimik Date? Oo, date I will make him fall in love with me at saka ko siya iiwan Nasamid siya sa sinabi nito Mukhang wala itong magawa kaya naisipan itong pagtripan si Matias. Pero naisip niyang kailangan niyang makipag-close kay Kate upang mapalapit sa kanyang ama. Sige, ako nang bahala. Mabait si Matias, baka na misinterpret mo lang ang nangyari kanina. Hindi ko gustong ginawa niyang treatment sa akin, kaya tulungan mo ko sa plano ko kung gusto mong magtagal sa kumpanya ng daddy ko. Okay, I'm in. Tutulungan kita sa mga plano mo. Masiglang sabi niya. At bilang ganti, tutulungan di kitang maakit si Ray Galvez. Bagi kayo, natawa siya sa sinabi ng kaharap. Ano nakakatawa? Uy, si Ray, hindi simpleng HR manager, isa siya sa shareholder ng VCC. Mayamad din siya. Ewan ko ba sa kinakapatid ko na yon. At malas sa babae, baka naman ikaw ang babaeng itinakda para sa kanya. Miss Kate, nagkakamali ka po. Wala akong gusto kay Sir Ray at sa tingin ko, hindi din niya ako type. Sino ba naman ang na magkakagusto sa byudang kagaya ko? Ako nang nagsasabi sa'yo na type kanya. Ibang iti niya kapag nakikita ka. Walang dahilan para ayawan mo siya. Madami nagkakagusto sa kanya at maswerte ka na binigyan kanya ng pansin. Naiiling na lamang siya at ngumiti upang tigilan na siya ni Kate sa panunokso. Ngunit sasakyan niya ito para maging close sila. Paglabas ng opisina at pagdating sa bahay, tinawagan niya si Matias. Hello Matias, may gusto kong sabihin sa'yo. Yes, Miss Kimberly, ano po yon? Anang nasa kabilang linya. Isaset kita ng blind date ha. Pumunta ka please. Parang nakakagulat naman pong bigla kayong mag sa love life ko, Miss Kimberly. Sino pong babae? Tumawa siya. Sa tagal nating magkakilala, wala pa ako nakitang girlfriend mo bukod sa pagkakaroon mo ng crush kay Bing. Sige po, pupunta po ako. Pero Miss Kimberly, dahil lamang po sa inyo kaya ako pupunta. Wala po sa isip kong pakikipagrelasyon sa ngayon. Okay, maraming salamat. Maganda tong set kong kadate mo. Mas interesado po ako kung mabait at matalinong babaeng ipapakilala niyo, Miss Kimberly. Oo naman. Ano Huwag kang mag-alala, hindi kita ipipili ng hindi mo magagustuhan. Ibinabala niyang telepono. Ang importante, madala niya bukas si Matya sa meeting place. Bahala na bukas kung anong mangyayari sa blind date ng dalawa. Sana'y maging magandang kahinatnan. Lumabas siya ng veranda upang lumanghap ng sariwang hangin. May naaninag siyang bulto ng katawan ng isang lalaki na kagad naglaho Check niyang kanyang nakita't hindi siya maaring magkamali. Agad siyang nagpatong ng robe at bumaba. Kakausapin ang security guard baka nasa lisihan ng mga ito at mapasok sila sa masamang loob. Kumakabog ang kanyang dibdib sa nervyos. Agad na kumilos sa mga security guard upang umikot sa buong kabahayan at sa bakuran. Ngunit wala namang nakita ang mga ito. Ngunit hindi siya maaring magkamali. Alam niyang may nakita siya. Agad siyang lumapit sa CCTV camera. Kinanap niya ang kuha ng CCTV sa harap ng veranda. May anino nga, mabilis ang takbo ng lalaki na kaitim na jacket, ang nahagip ng kamera. Aganyan tinawag ang security guard upang ipakita ang kuha, ngunit pagbalik nila ay burado ng CCTV footage. Umaga na ito lala pa rin si Kimberly dahil sa nangyari kagabi, hindi naman siya nagahalusinit lang. May lalaki talagang nasa CCTV tapos nabura sa kuha ng kamera. Sa ilang minutong pagtawag niya sa security, Nabalik lamang siya sa wisyo ng tinawag siya ni Jacob. Mama, ino milk? Anitang pupungas-pungas pa. Niyakap niyang anak at kagad na pinagtimpla ng gatas. Pagkatapos nito, maglalakad sila sa buong subdivision. Linggo kaya walang pasok sa opisina. Ilalan niyang oras para sa anak. Magkahawak sila ng kamay ni Jacob. Maya-maya pa'y may lalaki na kasun sa kanila na nagjajaging din. Laking gulat niya nang makilala si Ray. Si Ray, bakit nandito kayo? May kakilala po ba kayo na dito nakatera? Ah, may binili akong property dito, kahapon lang. Ang cute ng batang ito. Anak mo? Tumangu siya habang ang bata naman nagtago sa kanyang likod. Hello baby, anong nimo? mo? Lumuhod si Ray upang maging kasing taas na Jacob. Hindi nagsasalitang, anak, tinuruan niya itong huwag makipag-usap sa hindi kakilala. Sumabay si Ray sa kanilang mag-ina. Sir Ray, dito na po ba kayo titira? Ray na lang, wala tayo sa office. Sa kaalisin mong po at opo, mas matanda lang ako sa inatatlong taon. Baka nga pala gusto mo magpunta sa bahay ko. Diyan lang sa unang kanto. Next time na lang po. Sabi ko wala nang po at opo. Sige, sa susunod na lang at may pupuntahan pa kami. Dito na kami sa bahay. Tinuro niyang tinitirhan. Dito palang bahay mo? Hindi na siya nakasagot sa binata na may grupo ng taong nasa labas ng kaninang bahay at kausap ng kasambahay. Bakit po? Sino pong inahanap niyo? May kailangan po ba kayo? Tanong niya nang makalapit sila sa gate. Opo, hinahanap po namin si Miss Marta Moya upang ipaalam na nailit ng bangko ng ilan ng lupain ng mga Moya kasamang bahay na to. Baka po nagkakamali kayo. Hindi po ibebenta ni Lola Marta ang bahay namin. Kaano-ano po ba niya kayo? Siya po sana ang gusto naming makausap. Nasa labas po siya ng bansa ngayon. Sa susunod na linggo pang balik niya. Kung ganun po ipasensya na po kayo, kailangan na niyang umalis. Naalarmang utak niya saan sila pupunta. Tinawagan niya si Lola Marta ngunit hindi to sumasagot. Tatawagan sana niya si Matias upang humingi ng tulong na biglang nagsalita si Ray. Kimberly, maari kayong tumuloy muna sa bahay ko kung wala kayong matitirhang mag-ina. Saglit siyang nag-isip. Gusto niya sanang tawagan si Matias ngunit nahiya siya dito. Hindi din niya matawagan ng mga magulang. Nagiba na lalong trato sa kanya ng ama mula nang nalaman niyang hindi siya nito na anak. At tsak niyang maayos naman naga ni Lola Marta. Huwag ka nang mahiya. Binili ko lamang ang bahay at lupa for investment. May ibang bahay akong tinitirhan na malapit sa VCC. Sige, papayag lang ako kung pagbabayarin mo ko ng upa. Okay, no problem. Naging agara na paglipat nila sa bahay ni Ray. Kailangan niya makausap si Lola Marta. Kinausap muna din niya ang mga kasambay at security guards na sila ililipat na muna pansamantala. Ngayon ay ilan na lamang ang kanilang mga tauhan. Hindi kagaya noong nabubuhay si Luis na napakarami security Iba na takbo ng kanilang buhay simula ng pumanaw ang asawa. Mabuti na lamang at dumating si Alan upang tulungan siya. Malaking blessing na may tumutulong sa kanya. Hindi siya makapaniwalang darating sa ganitong puntong mga moya. Isang pagpapatunay na ang buhay ay parang gulong. Kuminsan nasa ibabaw at kuminsan nasa ilalim. Hindi naman problemang magbalik siya sa buhay mahirap. Ngunit hindi siya papayag na maranasan ni Jacob ang naging buhay niya. Itataguyod niya ang anak Kinabukasan, pilit pa rin niyang kinokontak si Madam Marta upang ipaalam na nailit na ng bangko ang bahay at lupang kanilang tiniterhan. Kailangan din nila na muling magbawas ng mga tauhan upang makabawas sa mga gastusin. Naglalakad siya papasok ng kanilang department. Naupo na siya sa kanyang table upang umpisahan ng trabaho. May bulaklak sa ibabaw ng kanyang mesa. Luminga siya upang alamin kung kaninong bulaklak at napansin niyang nakatingin lahat sa kanya ang mga kasamahan. Maraming marites sa department nila, binuklat niyang maliit na papel na kasama ng bulaklak. Galing kay Ray, kakausapin niya ito na tigilan ang pagbibigay ng kung ano-ano sa kanya. Ayaw niya ng issue at isa pa wala naman itong maasahan mula sa kanya kaso hindi doon natapos. May nagpadala din ng breakfast sa kanya. Nagtayuan ng mga kasamahan upang alamin kung kanino galing ang pagkain. Nauna pang mangitong buksan ng note na isinulat ni Ray. Lumapit si Hailey. Ipapaalam ko lang na bawal ang pakikipagrelasyon dito sa loob ng kumpanya. Tigilan mong paglalandi kay Sir Ray. O baka naman ikaw lang nagpapadala ng mga yan para sa sarili mo. Tapos kunwari galing kay Sir Ray para sumikat ka dito sa kumpanya. Ilusyonada. Uminit ang ulo niya sa paratang ito. Miss Haley, sige po, sasabihin ko kay Sir Ray na hindi mo gustong pinapadala niya ako ng flowers and breakfast. Sasabihin ko ni na ikaw naman ang bigyan sa susunod. Hoy, subukan mo sirain ang pangalan ko dito Buong buhay mong sisirain ko. Pag mo ko subukan, sa tingin ko hindi na kailangan sirain ang pangalan mong matagal ng sira. Natameme ang babae sa sinabi niya. Maliwanag na ng liligaw si Ray. Kailangan niya makausap ng ama ng makaiwas sa lalaki. May kumislap na idea sa kanyang isip. Hihingi siya ng tulong kay Alan. Ngunit agad din niyang inalis ang idea dahil madadagdagan pang utang na loob niya dito. Si Kate ang kanyang pag-asa. Tinatawagan niya ito upang kamustahin ang date kay Matias. Hello, Miss Kate. Kamusta pong date niyo kahapon ni Matias? I hate him. Biruin mo iniwan ako sa kalagitnaan ng date? At taksabe hindi daw niya ako type, kaya huwag na kami mag-aksay ng oras? Po, naku, pasensya na po. Hayaan po ninyo at kakausapin ko siya. Saan ba siya nagtatrabaho? Napakayabang. Wala pong lalaking gumawa ng ganoon sa akin. Sa Unicorn Marketing Agency siya nagtatrabaho. Mabait po si Matias at hindi pa siya nagkakagirlfriend. Simula na maging kaibigan ko. Napaka-seryoso niya sa buhay. Nga pala, ililihim natin ang pagkatao ko sa kanya. Kunwari isa lang akong pangkaraniwang empleyadong kagaya niya, Miss Kate. Hindi maniniwala si Matias na simpleng tao lang kayo. mamahalin ng lahat ng suot at gamit niyo. Ah, baka kaya na-intimidate siya sa akin. Sige next time. Simple lang ang isusuot ko. Iset mo ulit kami ng date sa Saturday. Okay po, Miss Kate. Pagkababa ng telepon ni yung kinausap si Matias. Hello Matias, anong balita sa date mo? Miss Kimberly, sinabi ko na po kay Miss Kate na wag na namin sayangin ang oras ng bawat isa. Alam ko pong walang kahihinatnan ang date namin. Matias, please, isa pa sanang date. Baka magustuhan mo na siya. Miss Kimberly, kilala ko si Kate Villaroman. She's just playing and fooling around. Ganun ang ugali ng mga spoiled brat palibhasa'y mayaman kaya kapag walang mapanglibangan ay naghahanap ng mapaglalaroan. Alam mong anak siya ng bilyonaryo na may-ari ng Villaroman Construction Company? Gulat yung tanong. Wala naman po hindi nakakilala kay Kate dahil bukod sa mula sa mayamang pamilya ay sikat siyang model. Napanood ko na siya minsan sa isang fashion show. Kwento ni Matias. Matias, makikiusap sana ako sa iyo na sakyan mo na lang muna si Kate. Kunwari na lang hindi mo siya kilala. May hihingiin kasi akong pabor sa kanya. Kaya kailangan makuha kong loob niya. Miss Kimberly, hindi ako makatagal nakausap siya. Napaka-arte. Pero para sa'yo, sige po, gagawin ko. Pupunta ako sa date namin. Sige, salamat Matias. Nakahinga siya ng maluwag sa pagpayag ni Matias. Naiiling na lamang siya sa dalawa. Hindi matanggap ng pride ni Kate na hindi interesado si Matias sa kanya. Hindi na siya magtataka kung magkatuluyan ng dalawa. Madami siyang inayos na files sa laptop. Nabutan niya si Nellie at Ms. Haley na kumukuha ng coffee sa pantry. Nellie, mag-ingat ka. May kilala ko na social climber. Gustong umangat kaya ginagamit ang ganda. Chuck, na may kapalit para makalapit sa HR manager, sabi ni Ms. Haley. Ay true, iba ng mga tao ngayon. Sa halip na galing sa trabaho, galing yata sa kamang ginagawa. Huminga siya ng malalim, wala namang binabanggit na pangalan. Baka hindi naman siya tinutukoy ng mga ito kaya nagkibit-balikat na lamang siya. Lahat yata ng bago nabubuli. bubuli. Sana naman tigilan na siya ng mga ito bago pa maubos ng pasensya niya. Sumilip si Ray sa kanilang department. Nagbatean na lahat ng empleyado sa binata. Nakayuko siya. Miss Kimberly, for a while please. Nagmamadali siyang lumapit dito sa may pinto. Lalo siya mapag-uusapan sa ginagawa ng lalaki. Sir Ray, bakit po? May kailangan po ba kayo? Wala naman, kakamustahin ko lang stay sa bahay. Wala bang naging problema? Wala po sir, kung hindi po tungkol sa trabaho, pwede po bang wag po niyo akong kausapin? Pasensya na po. Iniisip ko lang kayo na baka machismis tayo at masirang image niyo dahil sa akin. Okay, kukunin kong number mo para call or text na lang kita. Napilitan siyang ibigay ang contact number sa binata kaysa puntahan siya nito palagi sa department nila. Napagod siya sa buong araw na trabaho. Palabas na siya ng kumpanya nang tumunog ang cellphone niya at tumatawag ang kapatid na si Blair. Nakailang missed calls na pala ito na hindi niya napansin. Ate, nasa ospital si Nanay Delia, bungad ng kapatid na umiiyak. Bakit? Anong nangyari? Sa ang ospital? Kumabog ang kanyang dibdib sa si ibinalita ng kapatid. Inatake sa puso ate, biglaan. Nagmamadali siyang humahangos palabas ng building at tumawid pagkasabi ng kapatid kung sa ang ospital dinala si Nanay Delia. Panay ang usal niya ng panalangin para sa kaligtasan ng ina. Muntik na siyang mahagip ng patawid ng sasakyan. Natumba siya sa gulat. Bumaba ang driver at si Mr. Villaroman pala ang nasa loob ng kotse. Okay ka lang, Kimberly? Tanong ng CEO at inalalayan siyang tumayo kasama ng driver nito. Opo, hindi naman po ako nahagip. Kasalanan ko po dahil nagmamadali po ako para makarating sa ospital. Nasa ospital po si nanay ko. Ano niyang naluluhana? Sige, ihahatid ka na namin sa ospital. Sabi ni Mr. Villa Roman, katabi niyang matanda ngunit hindi niya alam kung paano magsisimulang sabihin dito na siya ang kanyang ama. Matagal na niyang inaasam ang pagkakataong ito, kaso naman ay magulo din ang isip niya dahil sa nangyari sa ina. Naramdaman niya ang kamay ng CEO sa kanyang balikat at marahan tong tinapik. Huwag kang mag-alala, malakas ang iyong ina. She's a fighter. Chuck na makakaligtas siya. Lalo siyang umagulhol ng madinig ang sinabi nito. Matapang at malakas ang kanyang ina, ngunit kagaya niya, alam niyang wala din lamang itong choice kung hindi ang maging malakas para sa kanilang pamilya. Nakita niyang hirap na pinagdaanan nito, lalo noong mga bata pa sila kaya naman wala siyang iniisip kung hindi kung paano niya ito matutulungan. Dumating sila sa ospital nang hindi niya nasasabi sama na anak siya nito. Hindi niya inaasang susunod si Mr. Villaroman. Kinausap nito ang nurse at nagkakagulo ang nurse upang ilipat sa private room ang kanyang ina. May tinawagan ding doktor si Mr. Villaroman upang tumingin dito. Sa ilang salita ni tinabigyan sila ng special treatment sa ospital. Maging ang direktor ng ospital ay lumabas sa opisina upang kausapin si Mr. William Roman. na din itong hospital bills kahit na anong tanggi niya. Stable na kondisyon ng kanyang ina. Pumasok siya sa room nito at nadat ng nakarating inasigaan. May swero at oxygen to. Nandun ng kanyang kapatid na si Lance at Blair. Nasa eskwelahan daw iba pa nilang kapatid. Habang si Tatay Almoy umalis daw upang maghanap ng perang pambayad. Sabi ng doktor, ligtas na daw sa kapahamakan ng kanyang ina. Ngunit dapat daw na mag-ingat na dahil baka sa susunod, hindi na nito kayanin ang pangalawang atake. Nagulat siya ng panglabas niya yung naghihintay pa rin. Si Mr. William Roman. Nakaupo ito sa waiting area. Kamusta ng nanay Dalia mo? Tanong ito na himig pag-aalala. Sir, maayos na po yung kondisyon niya. Nagpapalakas na lang po. Maraming maraming salamat po. Kung may kailangan ka, huwag kang mahiyang magsabi. Kaibigan kong nanay mo. Anda akong tumulong kung ano man ang maitutulong ko. Maraming salamat po, sir. Makakarating po kay nanay kong lahat ng tulong na naipaabot niyo. O sige, hindi na ako magtatagal. Kapag nagising na siya, ikamusta mo na lamang ako. Tumangwa siya't ngumiti. Nakakailang hakbang na ang CEO. Agad siyang humabol. Sir Villaroman, lumingon ang matanda sa kanya. Yes, may kailangan ka pa ba, Kimberly? Lumapit siya sa matanda upang ipagtapat ang katotohan ng anak siya nito. It's now or never. Naging magkaibigan nga lang po ba kayo ng nanay ko? Kunot ang noon ng CEO, anong ibig mo sabihin? Sabi po ng nanay ko ay naging kasambahay siya sa mansion niyo at nagkaroon kayo ng relasyon. Naging mailap ang mata ng matanda. Matagal na yon at wala namang mangyayari kung uungkatin pa natin. Siya naman ang nang iwan sa akin. Hindi po ba niyo balak alamin ang totoong nangyari? Bakit hindi po kayo mag-usap ulit? Baka hindi lang kayo nagkakaintindihan noon. Kimberly, may kanya-kanya na kaming buhay. Hindi na namin dapat balikan ang nakaraan. Hinabol ko siya noon ngunit sumama siyang makipagtanan kay Almo na tatay mo ngayon. Anong ginagawa mo dito? Sabay silang napalingon sa boses ng kanyang tatay Almo na padating. Kumabog ang dibdib niya sa posibleng mangyaring gulo sa pagharap ng dalawang lalaki. Nagkita na pala kayong mag-ama? Anong sabi mo? Ulitin mong sinabi mo. Lumapit si Mr. William Roman sa tatay Almo niya at pinitsarahan ito. Palaging kalmado to sa kumpanya ngunit ibang anyo nito pagkakita sa tatay niya. Mukhang may hindi magandang pinagsamahan ng dalawa. Agad lumapit ang security tinawakan sa dalawang kamay si tatay Almo. Mayabang ka pa din hanggang ngayon Alfredo. Ano bang pakaramdam ng hindi mo alam na nabubuhay sa hirap ang tunay mong anak? Nasakit ba? Tumawang kanyang amang tila nakakaloko. Anong pinagsasabi mo? Sumugod si Mr. Villaruman at tumamang kamao nito sa nguso ni Tatay Almo. Oh, hindi pa ba nasasabi ni Kimberly? na ikaw ang tunay niyang ama. Ano ang gagawin ni Alfredo ngayong nalaman niyang anak niya si Kimberly kay Dalia? Matanggap kaya ng matanda si Kimberly bilang anak? At ano kaya ang mangyayari sa tila asut at pusang bangayan ni Kate at Matias? Yan ang ating aalamin sa susunod nating kabanata.